Naka-video ka na agad. Mag-vlog tayo. Excited na ako mag-meet. Mamaya ba habang tayo magdadrive, kakain din tayo. Ganda po man. Pati paggayak mo pa-vlog tayo mo. Habang naliligo pa lang si ate. Naglalaro si Bunso. Bakit ba? Hey, wag! Mahal. Say hi. Hi. Morning po. Hello. Bye-bye. Ay, Darling, don't be afraid. Nasa ba tayo dyan? mainit. So, ayun guys. Charot. Wala pa yung food. Mopi muna kami. We are just an hour away from our house. Kala ni mama, no? Nag-alien si ate. Allergic si mama sa'yo. Allergic. Post ko lang kay ano. Yung gibits ko. Halika na. Nakasito. Ay, ito yung na ano oh. Nabablog. Ayun kasi dito. Parang pang ano yun? Diba December tayo nagpunta noon, tapos plano natin bumalik ng January sana, hindi nga tayo nakapalit. May itlog. Madam! Vlog ni Lorna. Oo. Kaya mo. Okay na isang kilo. Load mo na lang yung May cheese kayo sa pork chop eh. Mais na, kumuha ka na? Itlog. Sa ano? 150. Alin? Ito. Ito. Okay na. Lorna's vlog.
Kain. Soda coconut tart. Charot. Medyo ano pa, 16 minutes. Vegetable na ano. Seafood. Seafood vegetable na. Oh. Dami gumag... Wow! Yun o. Ala! Ay, sorry! Ang ganda! Ang laki. Magtayo ng tripod. Ala! Hindi ko lalas sa camera. Ang ganda! Parang bago daan dito ay buti inayos. Dati hindi sementado. Hindi. Lubak-lubak. Nakadurog lang. Madami tayong fun. Ay, Pias. Ready na ako sa fun. Hindi yung daan na manipis. Hindi natin hinihiraan ng ano yung bagyo eh. Yan. Yan. Dito lang yan. Yan, yan. Yan, dyan tayo na nalilinis. Sa ano muna? Sa pool muna bago sa beach. Kami sa Si birthday girl ang ating videohan. Oo. Birthday mo eh. Happy birthday, ate! Love that. Hey. Hey.